Do you wanna know? So, ngayon guys, tuturuan ko naman kayong gumawa ng thumbnail. Okay, paano nga ba gumawa ng thumbnail? Sa YouTube lang tayo sa PixArt. Okay, ito yung apps na gagamitin natin para mag-edit ng thumbnail na gagamitin natin. Okay, close lang natin tong ads na to. Click natin yung cross na nasa baba, yung purple ba yun? Ayan, yung cross na yan. Click natin yan. So, pipili tayo ng gagamitin nating background. Color background. Okay, ayan. Punta tayo dun sa color backgrounds. Yan, pipili tayo kung ano yung color na gusto natin para sa ating thumbnail na gagawin. Okay, etong ating pipiliin. Yung peach ba to? Peach pink. Tapos, punta tayo dun sa tools. Yan, yung square na yun. Tapos, pagkatapos nun, punta tayo dun sa crop. Yan, crop tayo. Kakrop natin. Piliin natin yung size na pang YouTube. Size ng YouTube. YouTube is 16.9. Ayan, sa baba, sa gilid guys. Yan, click lang natin siya. Then, click natin yung check. Basta, yun. Okay. So, meron na tayong background. Ngayon, punta tayo dun sa add photo. Yan. Pili tayo ng picture na related dun sa video na ginawa natin. Dun lang din tayo kukuha ng mga picture. Yung thumbnail natin kasi guys, para pag unang bukas nila, yun yung makikita nila sa ating video na mapapaklik sila. Yan. Hindi naman natin kailangang gandahan yung ating thumbnail. Basta related siya dun sa ating content na ginawa. Okay? Ang ginawa ko kasi is yung aming wedding preparation. Okay, adjust na natin siya kung saan natin siya gustong ilagay. Ayan. Okay, tigkabilang dulo sila. Tapos, after nun, kuha tayo ng sticker. Ayan, punta tayo sa sticker para pampadagdag sa design na ginagawa natin. Okay, so search tayo dito ng related dun saan. Wedding decoration. Ayan. Kuha tayo ng sticker. Ayan, ito, napili ko yung wallpaper na yun. Frame. Okay, adjust lang din natin siya. Ayan. So, punta naman tayo sa opacity. Tsaka dun sa effects kung gusto nating palitan yung ating effects color ng picture natin. Ayan, adjust lang natin siya. Okay, kayo nang bahala guys kung gusto nyo pang i-adjust yung color na ginawa nyo sa picture. Yan, gagawin nyo sa picture nyo. Pwede naman ganyan na, okay na yan. Ang mahalaga mabasa nila yung thumbnail mo. Okay. Last 2019 lang ito guys. June 29, yung kasal namin. Okay. So, yes, mag-1 year na kami. Next month. Okay. Yan. Okay na, punta tayo sa text. Lagyan natin siya ng text. Okay. Wedding preparation. Type lang natin.
So, ayan. Check yung sa taas. Check lang natin. Okay, ngayon naman, adjust natin kung ano yung gusto natin. Font, size, color, gano'n. Yan, adjust lang natin siya, guys. Okay, pwede na yan. Pwede na siguro to. Okay. Ito tayo sa color. Hanap-hanap lang. Tapos dun sa stroke. Okay. So, shadow natin. Kayo na bahala, guys, kung gusto nyo pagandahin pa ng bongga. Okay, punta ulit tayo dun sa sticker. Kung gusto nyo pang dagdagan ng design, yung ating ginagawang thumbnail. Okay, may flower para medyo mukhang wedding talaga. Hindi pa halata, guys, sa damit na. Okay. Dagdagan natin ng ring. Yan. Okay, adjust lang natin siya kung ano yung yan, okay na yan. Okay na siya, guys. Kung sa tingin nyo okay na, click nyo lang yung check sa taas. Ayun, save na yun, guys. Then, click nyo ulit. Save ulit. Save ulit. Done. Okay, punta naman tayo. Balik na tayo, guys. Ngayon, tuturo ko naman sa inyo kung paano siya i-apply sa video na ginawa natin. Siyempre, guys, i-upload nyo na muna yung video nyo. Pwedeng kahit di pa tapos, pwede nyo na siya mapunta. Ayan yung, ganito yung itsura, guys. Kapag wala pa tayong ginagawang thumbnail. Ayan, i-edit lang natin yun. Punta tayo sa YouTube studio natin. Ayan, click lang natin yung video na yun. Okay, para mas malinaw, punta tayo dun sa videos natin. Ayan na yung lahat ng mga na-download kong videos. Okay, click natin yung lalagyan natin ng thumbnail. Okay, yung sa may pencil na yun, click nyo lang yun. Ayan siya, yan yung may blue. Okay, tapos, wait nyo lang. Tapos, dun ulit sa may pencil. Okay, click nyo ulit siya. Tapos, change thumbnail. Custom thumbnail pala, guys. So, ayan. Punta na natin yung inedit natin kanina. Okay, yan yun. Then, select. Pinutin lang natin yung select. Yun, guys, sa taas. Okay, tapos, pag after nun, wait lang natin siya mag-appear. Yun, guys. Then, pag na ganyan na, save nyo na siya. Okay, yun. Sa taas ulit, save. So, okay. Ayan, okay na siya, guys, pag ganyan. So, balik na tayo sa ating YouTube channel. Okay, exit tayo dito sa ating YouTube studio na to. Exit tayo. Oh, pinuntahan pa lahat. Okay, exit. Balik tayo sa YouTube natin. YouTube channel. Okay, punta tayo dun sa ating may picture. Click nyo lang yun. Tapos, your channel. Ayan. Titingnan natin kung napalitan na siya. Okay, guys. Ayun. Okay na. Napalitan na siya, guys. Ayan siya, guys. Okay na siya. Okay. Thank you for watching. And please subscribe. Alam nyo ba, ngayon ko lang nalaman kung paano palakasin yung volume dito. Yung audio natin. Pwede pala siya 200, guys.
So, ngayong alam na natin, pwede nyo na akong marinig ng maayos.